Hello guys! Welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyok. So for today's video, papunta po ako ngayon ng Pangasinan. So yun guys, sama na kayo sa aking biyahe. Sige tayo, Nay! Hello guys! So yun guys, andito na po tayo sa Rosales, Pangasinan. Pamilihang bayan ng Rosales. Rosales, Pangasinan. Alright.
Villasis, Pangasinan. The Vegetable Bowl of Pangasinan. Ayun guys, traffic. Villasis, bagsakan ng sariwang gulay. Easy ka lang boy.
Welcome to San Carlos City, Pangasinan. Anda. Hey. So yun guys, touchdown po tayo. Maraming salamat po sa panonood. Bye!